Welcome to another English lesson na para sa mga Pinoy. For this lesson, I'm going to teach you kung ano itong indirect speech, kailan ito gagamitin, ano ang iba't ibang klase nito, at kung paano gumawa ng tamang structure para sa ating mga indirect speeches. Pero bago yan, please make sure to subscribe to this channel if you want to learn more English lessons sa Tagalog ang explanations. Paki-like na rin po at paki-share sa iba para mas marami pang mga Pinoy na gustong mag-aral ng English lessons na explained in Tagalog ang ma-reach ng channel na to. Maraming salamat po. Kapag sinasabing indirect speech, pwede itong reported speech or polite questions. Ang reported speech ay pwedeng reported statements, yung mga sentences na nag-end sa period na nag-i-express lang ng mga ideas, opinions, or mga katotohanan. Pwede ring reported questions na yes or no ang answer or information questions na nagsisimula sa who, what, when, where, why, or how. At yung mga imperatives, mga utos, requests, pwede silang gawan ng indirect reported speech. Please take note na ang indirect speech ay hindi equivalent ng reported speech dahil merong reported speech na direct. Yung kino-quote ang nagsalita. Like Maria said, comma, quote, I'm pretty, period, unquote. Ang indirect na polite question naman ay ginagamit kung hindi kayang diretsahang itanong ang question dahil maybe hindi kayo close ng pagtatanungan or medyo sensitive or nakakahiya yung tanong. So paano ba gumawa ng mga indirect speeches na to? Simulan natin sa indirect reported speech na statements. Sa paggawa nito, kailangan natin ng mga reporting verbs for statements. Pwede tayong gumamit ng say, tell, explain, agree, suggest, assert, mention, point out, describe, propose, recognize, believe, profess, insist, at iba pa. Mga pang-academic texts. Pero sa examples natin dito, gamit lang tayo ng mga reporting verbs na say and tell. At dapat nating tandaan na madalas kapag ginagamit na ang reporting verbs, nasa past form sila dahil in context, nire-report natin ang statements sa tapos ng sinabi. Examples, kung ito yung direct na statements, yung names na may kasunod na colon, sila yung direct na nagsalita. Kapag nire-report natin ito, gagamitan natin ng mga reporting verbs. At sabi ko na, say and tell ang gagamitin natin sa examples. So magiging ganito, ang sinabi ni Joseph, ginamitan natin ng said, past form ng say. Ang sinabi naman ni Mary ay ginamitan natin ng told, past form ng tell. Kung napapansin nyo, ang subject ng indirect statement ay yung taong nagsabi ng statement. Kaya sa first example, ang subject ay si Joseph at si Mary sa second example. Makikita rin natin na after sa reporting verbs ay kasunod ang kung ano man ang sinabi ng subject ng indirect reported speech. At ito ay ang ini-introduce ng mga that clause. Nagiging that clause na lang ang direct statement kanina sa indirect speech. Pero pwede rin siyang hindi gamitan ng that. Yan kapag ang clause ay merong sariling subject. So pwedeng Joseph said that he loved his job or Joseph said he loved his job. Or Mary told me that Joseph had gone to work or Mary told me Joseph had gone to work. Walang that or merong that. Mapapansin nyo rin na kapag nagiging indirect reported speech ang isang statement, ang tense ng verb ay mag-iiba. From present, kagaya ng love, magiging past, kagaya ng loved. Or from past, kagaya ng went, magiging past perfect, kagaya ng had gone. So basically, pag present tense, magiging past tense. Pero pag past tense na siya, magiging past perfect ang tense. Ganito rin ang rules ng tense na gagamitin pag questions naman ang ginagawang indirect reported speech. Pero, merong kaibahan sa ibang detalye. Gaya ng ibang reported speeches, kailangan natin ng reporting verbs kung gagawa ng indirect reported question na yes or no ang expected answer. Ang pwedeng gamitin ay ang mga verbs na ask, inquire, wonder, at iba pa. Pero sa examples dito, gagamit lang muna tayo ng reporting verb na ask. Dahil yes or no question ito, kailangan ito ng tulong ng conjunctions na if or whether. Paano? Ganito ginagamit ang if or whether sa yes or no questions na ginagawang indirect reported speech.
From direct question na kagaya ng nasa example, gagawin nating subject ang nagtanong ng question, susundan natin ng reporting verb na asked na nasa past form, at gagamitin natin ang if or ang whether para i-connect kung ano yung tanong. Pero hindi na question format, wala nang question mark sa dulo. At dahil hindi question format, ang pattern ng clause nito ay subject plus verb. Hindi kagaya ng direct question na mauuna ang verb or helping verb before sa subject. At ang tense ng verb nito from present magiging past. At kapag merong helping verb na do or does, ang direct question, mawawala na ito sa indirect reported speech. Kung past ang verb ng direct question, magiging past perfect naman sa indirect question. Applicable itong pag-change ng verb from present to past kahit sa mga modal verbs like can or iba pang helping verbs gaya ng have. Ganito naman kung gagawa tayo ng indirect reported information question o yung mga questions na nagsisimula sa who, what, when, which, where, why, or how. Mga tanong na impormasyon ang dapat isagot at hindi yes or no. Kagaya ng ibang indirect reported speeches, ang subject nito ay yung kung sino ang nagsabi ng nire-report na question. At pwede natin itong gamitan ng mga reporting verbs na nagpapahiwatig ng pagtatanong gaya ng ask, inquire, or wonder. Pero para sa mga examples ng lesson na to, gagamitin natin ang ask. At kung mapapansin nyo, hindi na natin kailangan gumamit ng if or whether para ma-connect natin ang reporting verbs kung ano yung tanong. Gagamitan na lang natin ito kung ano yung unang word ng information question, kagaya ng who, or what, or when, at iba pa. Sa example, ang direct question ni Joseph ay ginamitan ng how, at ito na rin ang ginamit pang connect sa indirect question. Where naman sa pangalawang example. At kagaya ng yes or no question, ang indirect reported information question ay hindi nagagamit ng question format. Wala ng question mark sa dulo at ang verb pattern ay subject plus verb na. Hindi kagaya ng direct question na verb plus subject ang format at may question mark sa dulo. At kagaya ng ibang indirect reported speeches, ang tense ng verb ay magbabago from present to past, from past to past perfect. Ang mga requests at ang mga utos ay magagawan din ng indirect reported forms. Kagaya ng ibang indirect reported speeches, ang subject nito ay kung sino yung nag-request or nagbigay ng utos. Gagamit din dito ng mga reporting verbs na makapagpapakita ng pag-request o pag-utos, kagaya ng mga verbs na ask, tell, order, instruct, direct, warn, beg, command, forbid, request, urge, remind, or want. Pero para sa mga examples dito, gagamit lang ako ng ask and tell. Ang mga utos o request ay nagsisimula sa verb na base form or infinitive form na walang to. Open the door, wait for a while. Pero kapag nagiging indirect reported command ito, ang infinitive na walang to ay magkakaroon ng to. Infinitive pa rin pero hindi na base form. Ito na ang change na mangyayari sa verb ng request or command. Hindi na magiging past from present, but magiging infinitive with to mula sa base form or infinitive na walang to. Now, tandaan natin na hindi dahil indirect reported speeches ito ay ibang tao lang ang nagre-report. Pwedeng gawan ng indirect reported speeches ang sariling direct speeches na ginawa natin, especially kung kailangan nating i-repeat ang naunang sinabi or tinanong dahil hindi narinig or hindi pinakinggan. Kagaya ng mga halimbawa, kung ikaw ang nagsabi ng mga statements, questions, or requests at nirepeat mo lang dahil hindi narinig or hindi pinakinggan, pwede mong sabihin in an indirect reported manner na I said Joseph was looking for Mary, or I asked if you had seen Joseph. I asked where Joseph had gone. I told Mary to please call Joseph. Ang subject ng indirect reported speeches ay ang pronoun na I dahil ikaw ang nagsabi ng direct speech at ikaw na rin mismo ang nag-report.
At sa nasabi ko na sa simula ng video ito, ang indirect question ay iba sa indirect reported question. Ang indirect question ay hindi reported speech, but isang paraan para maging polite, pakinggan, ang pagkasabi ng question dahil hindi mo close ang pagtatanungan or dahil medyo sensitibo ang tanong. Para polite ang pagtatanong natin, gagamit tayo ng indirect question. Madalas, ito ay nagsisimula sa mga polite words na, "Do you know? I wonder? Would you mind? Can you tell me? Do you have any idea? May I ask? I was wondering? May I know?" At kapag ang tanong ay isang yes or no question, gagamitan ito ng if or whether para makonect sa polite expression ng indirect question. At pwedeng hindi gamitan ng question mark sa dulo ang indirect question. Depende kung anong polite expression ang ginamit dito, kagaya ng I wonder. Hindi na rin baliktad ang subject-verb structure. From are you, magiging you are. At kapag ang question ay gumamit ng do, does, or did, hindi na ito gagamitin sa indirect question. So from do you like na lang. From did you enjoy, enjoyed na lang. Hindi rin dapat i-change ang tense. Ang present na direct question ay present pa rin sa indirect question, gaya ng like na present form pa rin sa indirect question. At ang past na direct question ay past pa rin sa indirect question, gaya ng did enjoy na past simple pa rin sa indirect question, enjoyed. Hindi nagiging past perfect. Remember, iba ito sa indirect reported question. Applicable rin ang lahat ng guidelines na yon sa mga indirect information questions. At dahil gumagamit ang information questions ng question words gaya ng when at where, hindi kailangan gumamit ng if or whether sa indirect question. Ang question word na ang gagamiting pang-connect sa actual na tanong at sa polite expression. Subject plus verb pattern na rin ang gagamitin sa indirect question. Ang present sa direct question ay mananatiling present sa indirect. At ang past simple verb form sa direct ay mananatiling past simple form sa indirect. Of course, kung ginamitan ang direct question ng do, does, or did, hindi na ito gagamitin sa indirect form. Again, ang indirect speeches ay pwedeng reported statements, reported questions, at reported comments. Pwede rin itong indirect question. At dapat tandaan, iba ang indirect reported question sa indirect question lang. Dahil ang reported question ay ang pag-relay lang ng naunang sinabi dahil maybe hindi narinig or hindi pinakinggan. Pero ang indirect question ay ang polite na paraan ng pagtatanong dahil pwedeng hindi mo ka-close ang pagtatanungan or kahit naka-close, careful ka pa rin dahil maybe sensitive ang itatanong. Ayaw mong makasakit ng damdamin. At para sa iba pang mga English lessons na Tagalog ang explanation, please make sure to subscribe to this channel. Paki-like na rin po at paki-share sa iba para mas marami pang mga Pinoy na gustong mag-aral ng English lessons na explained in Tagalog ang ma-reach ng channel na to. Maraming salamat po.